So ngayon mag-decal muna tayo ng ating helmet gamit itong decal, masking tape, blades, and syempre dapat yung bago. So yung masking tape gagamitin natin pang pattern syempre, tapos ito transfer natin dito, tapos saka natin guguntingin. So simulan na natin. So ito di ko na video yung first na pagmas, pero ganito rin naman yung kalalabasan niyan. So yan yung first side na nakamas na. So didikit na natin. Yes, finishing na lang yan mga lods. So natapos na natin yung first top part ng helmet. So medyo nakakatamad pa kasi medyo matrabaho. Siyempre dapat pulido. So mayroon pa akong sides and yung lower part. So ayan, medyo mahaba, dapat diretso and dapat pantay syempre. So na blade ko na pala yan, hindi lang na videoan. Dahan-dahan, dapat straight lang, you know, huwag pilitin. So ayan, transfer na natin at ginupit. Mabilisan lang to mga lods. So check nyo muna bago nyo idikit kung pantay. So ito na, finally tatapos din siya. So husgahan nyo na lang mga lods kung quality ba, you know, parang bago. So ito na yung 360 cover ng ating finished product. So ang nagastos ko lang dyan is 90. Yun yung decal. Marami pa akong natira, so pwede mo pang igaya sa motor mo para pares kayo. Sa mga nagtatanong, syempre tatagal naman yan, depende sa pag-aalaga. Waterproof naman yan, rain or shine. So kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share and subscribe to this channel. Thank you.